Alright, what is up mga karuba? Naradtimanan si Karuba yo, Karuba Mac for today's vlog. Pupunta ako ng Kawayan sa may Minante kay Lakay JD Marquez. Bale, ang gagawin ko dito sa Kawayan mga karuba is kukunin ko yung bagong magiging audio setup ng ating vlog, moto vlog. Yung external mic na bibilin ko sa kanya is yung Purple Panda mic, galing pa ng US. Medyo pricey siya mga karuba, pero ang alam ko worth it naman yung presyo niya kapag naisaksak na siya dito sa GoPro mic adapter para mas malinaw pa yung audio ng ating mga moto vlog, future moto vlogs. Bale, ang ginawa ko lang kasing alternative na audio mga karuba is earphone for iPhone, tsaka meron siyang TRS to TRRS converter wire. Bale, ang dapat na nakasaksak kasi sa mic adapter ng GoPro mga karuba is dalawa lang yung guhit, which is yun yung TRS na tinatawag. Yung TRRS naman yung tatlong guhit, which is yung earphone for iPhone na sinaksak ko sa TRS converter para gumana yung audio ng GoPro natin kapag nagmo-moto vlog tayo. Okay din naman tong alternative na audio setup na ginawa ko, kaya lang nung nagkirinulup ako, meron akong mga footage na naka-open yung visor ng helmet ko, tapos mabilis yung takbuhan ko, hindi na naiintindihan yung audio. Nasira siya mga karuba. Ewan ko kung napagod na yung GoPro doon sa bandang yon. Pero kapag mga ganitong takbuhan lang naman, okay naman ng audio niya. Mamaya makikita nyo yung comparison ng nakasaksak ngayon na earphone for iPhone na may TRS to TRRS converter compare sa Purple Panda mic na bibilhin ko kay Lakay JD Marquez. Alright, may YouTube channel din po siya mga karuba. Nagmo-moto vlog din po siya. From the Rider yung channel niya. Subscribe kayo mga karuba. Sa ngayon nagpapahinga muna siya kasi na-opera yung paa niya. Hindi siya makapag-motor-motor. Medyo masakit daw kapag natatagtag, kaya hindi pa siya makakapag moto vlog. Alright, update ko na lang kayo pag nandun ako sa bahay nila mga karuba, kasi doon ko i-install yung external mic na Purple Panda mic. Right, kita-kits tayo doon sa bahay nila mga karuba. Right mga karuba, dito na ako sa Minante, Kawayan. Dito yung papunta sa bahay nila Lakay JD Marquez. Ang alam ko sa may kanto ng community center yung sa kanila Pasok na lang ako mamaya sa kanto na yon at tawagan ko na lang siya para mas sigurado mga karuba. Ganun naman talaga, pag hindi mo alam, tawag-tawag, tanong-tanong. Yan, dito yung napanood kong vlog niya Tawagan ko nga kung saan banda yung bahay nila. Yan mga karuba, tinatawagan ko na si Lakay JD Marquez. Sila Lakay. Nalagpasak ti kuan community center ti Minante. Tay, sumubra ka garo din Maday sumura ka diti kanto na anak ko ma. Kaliwa ka sa may kanto. Tay. Di ba jinti community center ya, di kanto na nga jay sumura ka di jay, di ba? When. Wala, natuyak ka pa lang, lagpas na mismo.
pangalawang kanto, si Blue Gate. Blue Gate. Ah, sige, sige, sige. Sige, rumara. Sige, sige, sige. Sige. Yan. Pangalawang kanto daw sa may Blue na Gate, yung bahay nila. Tara mga karuba. Unang kanto. Ah, dito ata. Dito ba yun? Mukhang dito nga. Blue na Gate. Saan na kaya? Blue na Gate. Una, pangalawa. Rumuara kon na kahit. Saan kaya yun? May awanak samit tan karo ba? Ay. Sabi ko na eh. Ano, di ba kagalaw naman? Ayan o, yan sila kay JD Marquez o. Ay, pero Yan, na oh. yung mic niya. Purple Panda mic. Ganyan tapay lang. Yan, dito ko na lang i-install tong Purple Panda mic na to mga karuba. Right. Sakay nagpan. Right, dito ako sa bahay nila kay JD Marquez mga karuba. Yan yung click niya na kan. Ilang cc to lakay? 175. 170. Tapos ito naman yung R3 oh. Right. Sa bukid. Ganda ng kulay, pula. Kulay pula. Yan. Dito ko na i-unbox tong Purple Panda mic na to. Yan. Yan. Dito tayo mag-unbox mga karuba. Purple Panda mic. Yan, may mga papel siya. Manual. Right. Purple talaga, kulay violet eh. Bala ito yung mic mga karuba. Ay. Ay, ito yung mga converter niya. Oo, yung mic. Pero kailangan mo yan, yung isa. Oh, yung dalawa. Ay, yung isa, yung one. Yeah. Para sa GoPro. Oo. Tapos itong bagong sapatos ko eh. Yan, may clip siya. Tapos ito yung pinakalapel mic. Woo! Purple Panda, you know. Purple Panda. Yan, tatlo. Tapos Hanggang Hero 4 yan. ito para yung sa GoPro, sa converter niya. Yan, sasaksak siyang ganyan. Para ganyan, dalawa yung guhit. Sasaksak sa mic adapter. Wala yung dead cat. Meron yan. Ah, ito pala. Ito yung dead cat niya. Para sa wind noise, hindi siya mag wind noise. Yoho! Dead cat. Ito yung alternative ko. Ano yata? TRS converter to TRRS. Tapos earphone for iPhone. Yung mic. Ano yata? Usahan mo nga mic. Pa, Oh, yeah. earphone. Ah, earphone! Hmm. Mabalik yung gamit eh. Ito na eh. Oh. Ito yung dating mic ko karuba. May converter. Ayun na pala. Yung pagkaan. Ngayon, subukan natin itong boya. Sirik mo na tan, pre. Oh. A few moments later.
ng ating bubukol dito. Mukhang hindi na. Ha? Mukhang hindi naman siya bubukol. Yan, mga karuba, naipit ko. Naipit ko na yung mic. Dito sa may check pads dito. Lagay ko sa loob. Siniksik ko siya. Lahat yung ginamit kong mic. Ang dami yung ginamit na mic. 2 boya. Awan. Hindi na pa eh. 1.1 yata yung isa. Tapos yung isa 800. Wala lang. Sayang lang. Ayan, subukan natin i-mount yung GoPro dito sa helmet.